So this time, na kay ln of a complex number. Then katong complex number sulod sa ln is naka-raised to a certain power. Okay, so unsaon na siya pag-solve. So again class, di ba? Natay formula na r angle theta raised to n is equal to r raised to n angle n theta. Pwede man na siya apply dire pwede ma-apply dira pero dapat naka-polar ta. So kaning rectangular i-polar sa nato. So para ma-polar na siya 1 plus 2i lang ka. Okay, then shift to 3. Okay, so mao ni siya ang iyahang corresponding polar form. So isulat lang nato class na kay ln of square root of 5 angle 1.107. So mag-complete decimal places lang ko para sure. Raised to 20. Okay? Then pwede na ma-apply ni na formula. So na kay ln of square root of 5 raised to 20 angle 1.107 times 20. Okay, so naa kay mabilin ana is ln of negative 9653,286.994 minus 1476984.04i. Okay, so pag i-calculate niyo pag i-type niyo sa iyong calculator class, mo ni siya ang mogawas. Okay? So after ana, nakay ln of a complex number na. So I think kabalo naman siguro ang tanan unsaon pag-solve pag nakay ln of a complex number, no. So pag nakay ln of a complex number, kaning naka-rectangular di ba ni siya? Convert to polar, convert to exponential lang. Okay, so sige. Convert na to siya to polar. Okay, then shift to 3 lang ka. So, mo ni siya iyang polar form. Okay, so, ato sang isulat. Angle. Wait lang ha. This is angle. Negative 2.9. Okay. Then, i-ln of kaning exponential na. From polar to exponential na punta. So, na kay 9765625 e raised to kani I. Okay? Then after ana class, di ba ln of a plus ln of ab is equal to ln of a plus ln of b. Okay, so naa kay ln of 9765625. Okay? Plus ln of e raised to negative 2.989. Okay, then kaning exponent diri pwede naman na siya mababa, di ba? So na kay ln of 9765 baba ang kaning exponent, so minus 2.989766869 I ln of e. Then again, ln of e is simply equal to 1. So ang mabilin na lang is kani, wait lang ha. So ang mabilin na lang class is ln of 9765625 minus 2.989766869 I. Okay, mahimo naman na siyang 1. Okay? Then, sige ito i-calculate. So, naakay ln of then equal. So, mo ni siyang final answer ni mo class. Okay? So, sulat na ko So, ganyan mo ni siya ang final answer nato. So, i-recap lang nako atong gibuhat ha. So, nakay ln of a complex number.
Tapos katong complex number inside the ln is raised to a power. So kani siya sa sulod ani is na kay complex number raised to a power. So di ba para ma-simplify na siya, apply na to ni formula. Pero para ma-apply ni na formula, dapat naka-polar ka. So kani siyang sa sulod na to na rectangular, gi-polar na to. So mo ni siya ang polar form, okay? Then i-apply na tong formula, ang answer is kaning asa naman? Kani atong answer. Okay, kani siya. Then na kay ln of a complex number, tama? So if na kay ln of a complex number, dili pa man gud na siya ma-solve sa calculator kay pag ln of a complex number dili na siya kaya sa calculator, mag-math error. So, dapat, kani siya naka-rectangular, convert to polar, convert to exponential. Okay, so from rectangular kani, nahimong polar kani, then nahimong exponential kani. Okay, then apply lang nimo ni na property, ln of ab is equal to ln of a plus ln of b. Nahimo siyang inani. Okay, then di ba kani exponent diri mababa na? So, after nababaan na class, mahimo siyang inani. Then again, ln of e is simply equal to 1 lang siya. So, mo na ni ang nabili na ron. Okay, so, gi-simplify lang nato ni siya sa calculator para magawa to iyahang kanina form. So, mo na ang final answer karon. Okay?